Bloggers, the show that tackles the latest issues in social media on DZRJ 810 AM Radyo Bandido TV. Watch and listen to Pugad Bloggers Monday to Friday from 7 p.m. to 8 p.m. Airing on Sky Cable Channel 224 and on all DTT boxes. Simulcasting online on Facebook and YouTube. Listen and watch on your mobile devices. Just search DZRJ Radyo Bandido. Yes. Yes. All right. Okay. Okay, magandang gabi po mga kababayan. Yan. Magandang gabi po mga kababayan. Welcome to Pugad Vloggers. Ako po ang inyong lingkod, si Mark Lopez, on behalf of our Papi Darwin Cañete, who is unavailable right now. At siya po ang magpupugad bukas. Siya po ang makakasama nating mga kapugad bukas. Ako po dapat bukas, pero ngayon, nagpalit po kami ni Papi Darwin. So, good evening everyone on a Wednesday night. And magandang gabi po sa lahat ng mga nag join sa atin ngayon, ang ating mga kasama ngayon sa ating audience, those who are watching. We are simulcast over Sky Cable Channel 224, TV Plus Boxes, GMA for the Box, at iba pang mga DTT Boxes. And we are also being live stream po sa Facebook and sa YouTube. Search nyo lang ang DZRJ 810 AM Radyo Bandido TV sa Facebook and sa YouTube. And mapapanood nyo na ako ngayon live. At ang iba pang programa ng DZRJ, Radyo Bandido. And kung meron kayong stream, Radio Garden at TuneIn apps, ito po yung mga apps na pwede nyo i-download sa Apple or sa inyong Android devices. Pagka meron po kayo niyan, pwede nyo na rin pong mapakinggan ang mga programa ng DZRJ, 810 AM, Radyo Bandido, kasama na ang Pugad Vloggers. Alright, syempre, AM Radio, the ever reliable one. So magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig sa atin sa mga radyo dyan at sa lahat po din ng mga kasama natin ngayon. Mga kababayan, natapos na ulit ang isa na namang issue na binato po ano, sa ating Vice President. At sa tingin nyo, tapos na ba talaga itong issue ng impeachment na sinasabi? Kasi nag-deny na po ang mga miyembro ng Kongreso, ang miyembro po ng mga House of Representatives, particularly ang pinaka-pinuno ng House of Representatives na si Speaker Martin Romualdez. Naglabas na siya ng statement denying that there are impeachment moves against the Vice President, ano? Nag-deny din si Deputy Speaker Erwin Tulfo and si Majority Leader Manix Dalive. Di ba? Talaga bang wala? Eh bakit practically kinonfirm po ng ating mismong Pangulong Bongbong Marcos na merong impeachment na siyang nabalitaan at sinabi pa nga niya na we don't want
our vice president to be impeached. She does not deserve to be impeached. And sabi niya nga na, alam niyo, itong mga ganitong impeachment, normal to sa mga pinakamataas ng mga leader ng bansa, the president, almost all presidents go through this, and now even the vice president. Yun ha, yun po ang pagkakasabi ng ating Pangulo, and now even the vice president. So, paano ba to, Speaker? Paano ba to, Congressman Tulfo and Dalipe? Ano ba talaga? Kasi, and the vice president herself, as actually consulted nga with the president with regards to these impeachment moves, and the president actually confirmed to the vice president nga, he knows that there is. So, dito po tayo ano eh, di ba? Dito po tayo magtataka, mga kababayan. Ano ba talaga pinaggagawa nitong mga miyembro nitong nasa House of Representatives natin? Bakit ba merong impeachment against Vice President? Bakit nyo pinag-iisipan yan? Bakit nyo gusto yan? Ano ba kasalanan sa inyo nung ali? Kasi wala namang kasalanan ng Vice President natin sa taong bayan. I don't know. Ginawa nyo ng issue about confidential funds, and I believe na in the coming days lalabas na yung report ng COA about dun sa confidential funds, and I'm pretty confident that, you know, the 125 million confidential funds that is being is at the center of this issue, I believe wala pong kaba dyan ang office of the vice president na winaldas nila yan o ginamit nila yan ng hindi tama o inabuso nila yan. I don't think so. Because they have already submitted the report to the COA, yung post-facto ano nila, no? Report na kailangan as according to the guidelines. Nag-submit po sila. So I believe every cent is accounted for, just 125 million na yan. And so, and wala namang pungan yan eh. I mean, even if it is confidential, meron pa rin naman po, subject pa rin yan sa audit. And ngayon nga, I believe ilalabas na ni COA. Tsaka, alam nyo ah, talagang ano eh, di ba? Talaga lang po kasing obvious naman po, no, na itong issue namang confidential funds. Ulitin lang natin. Ito po ay isang issue na binabato po sa Vice President. Ginawa po siyang ano, no, ginawa po siyang bala itong confidential funds. Even though hindi naman po lang to exclusive na si Vice President lang ang may ganito. Ang Office of the President, lalong-lalo na po 'yung opisina na 'yan. Yan po ang talagang may malaking confidential funds. Ang Senate leadership, ang House leadership, merong confidential funds yan. Ang judiciary, may confidential funds yan. And yung mga sensitive cabinet post, yung mga executive post na which deals with security, national security, may mga confidential funds yan. And so, bakit po, ano, no? Bakit po siningle out ang Vice President? Bakit po? To the point na parang naging synonymous ang confidential funds itself, ha? To like, it's an anomaly or an anomalous, ano po, process. Eh, hindi naman po ka talaga ganun. Talaga namang by nature, as established even before, meron naman po talaga mga confidential funds ang ating mga opisina sa gobyerno. Because
kailangan po naman talaga yan. Hindi naman po yan basta-basta lang, kaya lang naman sinasabing confidential funds, eh, para lang po gamitin dahil sa kapritsyo. May pinaglalaanan po talaga para doon. And because of the sensitivity of the operation required to deliver such action or policy or plan, eh, kailangan po daanin sa ganyan na kailangan po, hindi po pwedeng isa publiko yung mga operational details ng mga bagay o yung mga plano o yung mga polisiya na ginagawa po ang isang opisina, kaya po may tinatawag na confidential funding. But again, hindi naman po yan talaga subject, hindi naman po yan talaga malayang-malayang magagamit sa ano lang, kung saan lang. Dahil subject pa rin po yan sa audit. So, alam nyo, no? Minas, ginawa nilang bala itong confidential funds against the Vice President. Not because meron po talagang ginawa ang Vice President na mali with regards to the confidential funds. Hindi naman po yan ang problema. Ginawa lang po nila itong issue na to because they really want to destroy the image of the Vice President. Okay? So malino po yan eh. And, you know, itong ginawa po nila kay Vice President Sara Duterte with the confidential funds, ngayon, naging multo na nila yan, no? So, ngayon, sila mismo, ang liderato ng House, ang liderato ng Senate, allergic sila ngayon na malaman ng taong bayan na meron silang confidential funds. Hindi nila ngayon aaminin na meron sila. Bagkus, sasabihin pa nila, ah, kami, wala kaming ganyan. But, mga kababayan, hindi ho tayo, ano, no? I mean, maaari pong wala tayo masyadong alam na ginagawa itong mga to. Pero, Diyos ko po, eh, kalokohan po yung sabihin na wala silang confidential funds. And, ang kakapal ng mukha niyan, yung Senate President na yan, para magsalita pa na fake news daw yung mga nagpapakalat na may confidential funds ang Senado. Alam mo, Mr. Senate President, ha? Na ikaw na tipong, alam mo, ikaw kasi, problema kasi sa'yo, ano ka lang eh. I mean, hindi ka naman talaga leader eh. Diba? Ikaw naman kasi, kusan lang naman yung hangin, para ka naman ano eh. Actually, hindi nga kawayan eh. Ikaw yung tipong ano eh, alam mo yung talagang sumasayaw lang sa tugtugin. Diba? Wala ka naman talagang sariling paninindigan eh. Kaya kung ano yung kumpas ngayon, dun ka. Diba? Alam niyo po, malinaw naman yan eh. Nandyan yan sa general appropriations. Meron nun silang confidential, in miscellaneous, extraordinary intelligence funds. Nakalam po yan. And nandiyan po yan, nandiyan yung word na confidential, nandiyan yung word na intelligence, nandiyan yung extraordinary, nandiyan yung miscellaneous. At yan ho, yan din yun, iisa lang ho yan, yan yun. Kaya itong mga to na pinagloloko tayo, pinapaiko tayo, kala nyo siguro talaga maluloko nyo kami, no? At magmamalinis pa kayo, di ba? Ikaw? Senate President Zubiri, magmamalinis ka pa? Pwede ba? Alam niyo mga kababayan, tandaan niyo yung Senate President na yan. Ha? Alam niyo, naku, kasama ba sa re-electionist yan? Ha? Hindi yata, no? But anyway, okay. Ito nga, no, pinasama nyo ang imahe ng Vice President dyan sa confidential. At ngayon, ginamit nyo pa. Ha?
nag-file pa ngayon sa Supreme Court ang mga kilala pong mga kakamping na mga stalwarts o mga opisyalis ng mga kakamping camp na sina Barry Gutierrez, Christian Monson, sila yung nag-file ng kaso sa Supreme Court ngayon na pinababalik yung 125 million at parang gustong kasuhan o gustong ma-indict ang Vice President na may ginawang mali dito. So much so that, you know, I believe, at ito nga yung kumakalat, ito nga yung sinasabi, and this we have, you know, this came from highly placed sources na yung mismong mga final po sa Supreme Court na issue against the confidential funds, yun po ang gagamitin against the Vice President when they now file the articles of impeachment. The same playbook, the same game plan po na ginamit nito mga kakamping ngayon. Mind you ha, mga kababayan, alam nyo, marami po nagsasabi na marami pa po tayo kasing mata din sa palasyo. Marami po nagsasabi sa atin na itong sila Barry Gutierrez, ha? Hindi naman po talaga nawawala yung issue na to eh, na itong sila Barry Gutierrez at itong sila Christian Monson, labas-masok daw po yan sa Malacanang. Ha? Siguro, wala naman talaga silang opisina doon, hindi talaga sila ano doon. But, you know, pwede silang consultant, pwede silang in an unofficial capacity, but nandun daw po sila. And, you know, obviously, yung ginagawa nila against the Vice President, obviously, di ba, hindi po yan ginagawa ni Barry Gutierrez and company out of the goodness, out of their patriotic or out of their duty as citizens para po protektahan ang interes ng bayan, ang interes ng mamamayan, at ang kaban ng bayan. Hindi po! Hindi po gumagawa ng hakbang itong sila Barry Gutierrez laban sa ating pangalawang pangulo dahil po gusto nilang maitama ang isang sinasabi nilang pagkakamali. Hindi! Kasama ho sila sa plano. Kasama ho sila sa isang malawakang galawan na pabagsakin nga po ang ating pangalawang pangulo. Sinasabi ko na sa inyo, paulit-ulit kong sasabihin po, hanggang sa, ewan ko, I think kailangan ko talaga malaman to ng taong bayan eh. Diba? Talaga pong tinatrabaho ang ating pangalawang pangulo. Tinatrabaho po talaga na masira ang kanyang imahe sa mata ng mga Pilipino. Tinatrabaho po yan na pasamain ang kanyang standing, pahinain ang kanyang political influence. At alam nyo, matanggal siya mismo sa pwesto. Remember, she is the Vice President. And anytime that anything can happen to the President within this period and from here on until 2028, Sara Duterte is just a heartbeat away from the presidency. And they don't want that. They don't want that po, that Sara Duterte is just one incident away from being president. If they can have it their way, if they can control the narrative and the situation at hand, gagawin po nila ngayon. So what's the game plan? Ha? Hindi po hihinto ito, mga kababayan. Ayan. Ngayon, may ICC na binabalik na naman para sa dating pangulo. Alam nyo, target po talaga itong mga Duterte. Target po talaga ang mag-ama.
Okay? And, you know, this really is because so many, ano po yan, so many things are in play right now, mga kababayan. And that is what really is, you know, sad and disheartening for us ordinary citizens. Yan po ang mas nakakalungkot na maisip eh, mga kababayan. Alam niyo yung ang mga namumuno natin ngayon, ang ating po mga public servants supposedly, eh hindi po talaga public service ang ginagawa ngayon. Yan lang po ang talagang nakakalungkot na pamumuliti ka po ang nangingibabaw ngayon. And what? Why? Well, hindi ko rin nga maintindihan ano, na bakit this early. Alam nyo, pag tiningnan nyo, ah, if logically or pag inanalyze nyo from a rational point of view, isipin na lang po natin, ano, ang tagal pa ng 2028. Di ba? Napakatagal pa po. Hindi pa po dapat pinag-uusapan kung sino ang magiging 2028 candidate. Di ba? Sino ang talagang dapat maging presidente sa 2028. Napakatagal pa, napakalayo pa po niyan. Pero ano po itong ginagawa ngayon? Kaya, alam nyo, hindi po talaga ito para sa 2028 eh. Na ganitong katindi na yung ginagawa, napaka-massive po ng galawan na ginagawa to the point na ito nga, this early, i-impeach mo ang vice president, gusto mong ma-impeach? Why? Di ba, despite, oh, I mean, in the face of so many problems of this country, prices of commodities are up, di ba? Hindi naman po ganun kaganda. Alam nyo, sinasabi nila, namamanage na maganda ang economy, blah, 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 blah. Yung inflation is controlled. And ganito ang merong growth na sinasabi pa. But, you know, sinabi po ng mga ekonomista ngayon, ano po ang sinasabi ng mga talagang ekonomista? Eh, medyo maganda daw yung ating growth nitong mga second and third quarter because matindi po ang government spending. Hindi po ang nagpapalaki o nagpapalsigla ng ating ekonomiya ang private sector o ang retail sector, ang consumer sector, ang manufacturing or whatever. Hindi po. Government spending daw. So nagbubuhos ng pera ang gobyerno. Eh malamang yung mga subsidy yan, 'di ba? Yung mga cash for ano, yung cash conditional transfer, yung mga ayuda, yung mga yung sa bigas, yung ginawa pong pinix yung price, 'di ba? So kailangan i-subsidize yung mga trader. Oh. At ito nga, yung kailangan mamigay ng mga bigas. Alam nyo, matindi pong public spending ang ginagawa o government spending ang ginagawa. Kaya po buhay daw ang ating ekonomiya ngayon. Pero ang sinasabi nga niyan ng mga ekonomista, hindi yan sustainable. Pwede sana yan eh. Alam nyo, maganda sana yan kung ang ating gobyerno ay napakayaman talaga. Meaning, talagang umaapaw din ang ating resources, ang ating revenues, di ba? Kung tayo ay isang oil-producing country siguro, o first world country na talaga namang mayroon tayong matinding, alam nyo na, manufacturing, talagang sa atin lahat po ang global ano, no, economy umiikot. Kung meron tayong oil reserves, di ba? Kung yung mineral reserves natin, yung gold natin, yung nickel, yung platinum or whatever, eh talaga naman pong umaapaw, aba, okay ang government spending kung talagang mayroong panggastos. Eh ang problema po, wala naman eh. Deficit nga eh. Nangungutang nga eh.
So short term, sa sinasabi ng mga ekonomista, pwede po yan. Pero in the long term, in the long run, pag wala ng pera ang gobyerno at mauubos na, wala na. Kailangan talaga ang pagtibayin, kailangan talaga ang pasiglahin, eh ang private sector. Kailangan ng spending, consumer spending, kailangan magkaroon ng mga trabaho, kailangan magkaroon ng mga investment, pumasok dito ang mga foreign investment, kailangan magtayo dito ng mga factory. Eh ba, hindi ko dito nagpupuntahan ang mga foreign investor. Nandun sa Cambodia, nandun sa Vietnam. Ayun. Nandun sa Thailand, bumabalik na sila. Malaysia, Indonesia. Ayun, dito kasi sa atin, busy po ang mga politiko natin, busy po ang mga policy makers natin. Sa pamumulitika. At ang pagtalikod lang sa national interest dahil kailangan po bumigay na tayo at bumalik na tayo sa kanlungan ni Uncle Sam. Yan po ngayon ang sitwasyon natin, bayan. Nagbubuhos ngayon ng pera ang gobyerno artificially, subsidy, ayuda, tapos yung mga government projects. Yung government projects, okay sana yan. Tuloy nyo nang ituloy yan. Importante yan, yung infrastructure projects, yung mga subway, yung mga MRT, di ba? Tuloy nyo yan, yung mga tulay, yung mga kalsada, di ba? Yung mga tollways, expressways, kailangan po natin yan. Kailangan po natin i-digitalize ang ating sistema. Kailangan pa, ano natin, ano? Kaya naman po natin talaga yan eh. Kung ma-digitalize, ma-modernize ang ating system sa gobyerno, kailangan po yan. Ito po ang problema eh. Kung ano-ano kasi ang inuuna ngayon ng ating gobyerno. Tapos ito nga, mukhang wala eh. Mukhang bumalik na po talaga tayo sa yakap po at patronage ni Uncle Sam ng Amerika. And I believe, mga kababayan, this is also the reason why ito po ngayon binabanatan ang mga dati pong pangulo at ang kanyang anak na ngayon po ay ang pangalawang pangulo. Ito po yan. Kasi hindi natin kasi talaga makonekta na ito ay para lang sa 2028. Ano? Kasi sabi nga natin malayo pa yan eh. Pero bakit ho ang tindi na ng operation against the Vice President? Bakit po ngayon? Binibitawan ulit yung ICC issue, pinakawalan si De Lima, si Pastor Quiboloy, may threat na ngayon na aarestohin na anytime. At pagka ganyan ho, ina-attempt na ho nila to before pa na isara na yung kanyang SMNI network, di ba? Sa social media nga, pinapatay nila yung SMNI eh. Di ba? So, ngayon yung ICC, binubuhay nila. Even though nagsalita na ang pangulo po natin, even though nung campaign, and then most recently nung July, may policy na po, may policy direction na ang pangulo, nagbitaw na siya ng policy direction nung July when he said, we will no longer engage with the ICC. In whatever way, shape, or form. Ang linaw po nun. Pero look at what's happening now. Ngayon, eto na naman po sa Kongreso. Alam niyo, hindi ko talaga
Kaya ang nag-question na ako kay Speaker Martin eh. Kine-question ko na Speaker Martin. Bakit ba ang ano nandoon mga miyembro mo? Bakit ba hindi mo yata hindi kayo align ni Pangulo eh, no? Kasi may sinasabi ang Pangulo. Of course. Sige, granted ha. Independent and co-equal ang legislative na hawak mo. Okay. Sige, sabihin na natin 'yan. Pero Diyos ko naman, Speaker, maglulokohan ba tayo? Lalo na pinsan mo 'yan ng presidente ha. Maglulokohan pa ba tayo na normally pagka sa isang period o political climate eh aligned naman ang speaker at ang presidente kung magkapartido, 'di ba? And ano 'yan eh, 'di ba? Yung sistema na kasi ng gobyerno natin, kailangan ng executive ang legislative at kailangan ng legislative ang executive. Kaya hindi naman pwede magbanggaan yan eh. Ng todo, di ba? Cannot afford, di ba? And so, bakit? Bakit may sinasabi ang Pangulo, one thing, na wala na tong ICC, tapos na to, hindi na to dapat pagbigyan ng atensyon, pag-aksayahan ng panahon. Whatever way, shape, or form. Wala na. Kaput. Stop it. Pero ito na naman ngayon. May umaabante na naman sa hanay mo, speaker. Yung umaabante ngayon, eh yun din yung dati nung July, nagsalita din na hindi na dapat pa makialam ang ICC dito. Ngayon, yung umaabante na ngayon na sinasabi naman na dapat papasukin na ang ICC. Ano ba yan? Speaker, paano nangyari yan sa iyong miyembro? Ha? Ano ba yan? Don't tell me na hindi mo alam ang ginagawa. Yan. Don't tell me yung sila Erwin Tulfo, sila Dalipe, eh may sarili ang mga mundo at diskarte. Di ba? Yung pati yung ICC, yung impeachment. Alam mo, malinaw na po. Sa Pangulo nga, sinabi, Sara Duterte does not deserve to be impeached. We don't want her impeached. Pero, ba't may gumagalaw? Sa hanay mo, Speaker. Mahina ka bang leader na hindi mo alam yan? Whoa! Oo, alam mo naman yan. At ikaw talaga yan. Di ba? Speaker, ikaw naman yata talaga yan eh. Hindi naman kasi pwedeng hindi alam ng mga miyembro na hindi mo alam yung mga galaw na yan eh. So bakit mo gusto ma-impeach? Bakit hindi ka makapag-antay ng 2028 kung seryoso ka, kung gusto mo rin maging presidente? Ba't di mo antayin 'yon? 'Di ba? O ba't di mo magtrabaho ngayon ng tama para sa bayan talaga? Ba't may mga ganito ang galaw? Kasi ba, Speaker, hindi mo kaya talagang, alam mo kasing wala kang tsansa sa 2025 para maging senador at sa 2028 para maging presidente. Yun ba yun? Alam mo yun na wala ka talagang tsansa. Hindi ka talaga mananalo. Hindi ka naman talaga kasi kilala ng mga botante. I mean, what? We have like what now? I think we have like 60 million registered voters now, ano? Eh, actually, yung pagkapanalo mo sa Leyte, sa distrito mo, is just how many votes? 180,000 plus votes? Yun lang naman ang mandate mo eh, di ba? And why have you become speaker? Because your cousin said so, the president. Oh, actually, nung nanalo ang yung cousin,
ang usapan niya, dapat ang Speaker of the House will be the former President Gloria Macapagal-Arroyo. Pero tinrabaho mo na ito na lang. Okay lang, sige. Binigay na nga sa'yo eh, di ba? But, you know, kung election ang pag-usapan, wala kang ano eh, di ba? Wala, hindi ka, kahit ano pa sigurong gawin mo ngayon, Speaker, na kahit lahat ng congressman mo, bigyan mo ng pondo, ilagay mo, isaksak mo sa mga distrito nila yung tarpaulin mo, yung mukha mo, pangalan mo, na ibalandra nila dyan. I think hindi ka mananalo as senator in 2025 and hindi ka rin mananalo as president in 2028. Hindi mo talaga kayang, wala kang ano eh, wala sa'yo Speaker yung, I think wala sa'yo talaga yung X factor na para maging one of the highest political leader, elective leaders of our land. Hindi ka talaga mananalo on a national scale pag dinaan sa election. Hindi, wala ka talaga nun. Everything that you do now, even though if you spend, so alam ko naman kaya mo naman eh, you can spend all your money in the world, pero you will never have that kind of victory that people will really vote for you on a national scale. I don't think so, Speaker. Hindi mo kaya yan. Hindi yan ibibigay sa'yo. Maaring makuha mo lahat, maaring mabili mo lahat, maaring kayanin mo, you know. Pero never yung pagdinaan talagang honest to goodness election. It's basic, Speaker. Wala naman din kasi sa'yo yung ano eh. Wala sa'yo yung, I think wala sa'yo yung natural ability to connect to the people. Hindi ka naman talaga ano eh, never ka naman talaga naging one with the people. You are part of the elite, you are part of the privileged few, and I know your family, your clan, the Romualdes, really, I know. And, you know, starting from the former First Lady, I know that you really have this thing for power. I really know that this clan wanted power so much. You really, alam ko naman po, naintindihan ko yan eh, na nararamdaman ko yan. Looking at your family's history, looking at how each and every one of your ancestors or your mga ninuno na napunta sa gobyerno, and yeah, I mean even your father for that matter, alam ko po na gusto nyo ang Romualdes na maging ka-level po ang, you wanted an oligarchy like power yung Romualdes. And the summit of that ambition, di ba? The peak of that ambition, the one that would really give you that legacy is being president. A Romualdes has to become a president. Di ba? But how? Not by election. Kasi nga, ewan ko, hindi po yata. Sayang, yung kay Imelda, she could have been, di ba? Napaka-charming po talaga naman ng ating former First Lady. Napakaganda. In her heyday, di ba? In her prime. And I think one of the reasons why a Ferdinand Edralin Marcos Sr. became president is also because of Imelda Romualdes, di ba? So, but kailangan po meron talagang maging Romualdes na presidente. And I believe that in the current scenario, itong si Speaker po, ikaw Speaker Martin, ang pinakamalapit dyan. But again,
you cannot attain that one by election. And so mga kababayan, ang punto ko pong gusto i-drive dito is that ito pong ginagawa ngayon against Sara Duterte, against our vice president, our duly elected vice president with an overwhelming 32 million vote mandate. Ganito po yan. Hindi po ito para sa 2028. Gusto po nila matanggal si Sara Duterte as vice president as early as most likely next year. So, mga kababayan, siguro ngayong araw na to o nitong pagkatapos po na i-bulgar yung impeachment na yan, na mismo ang Pangulo na nagsabi na may plano talaga, nag-confirm po talaga siya sa kanyang pangungusap na talagang tinatrabaho si Sara Duterte. Maaari pong huminto ngayon, maaari pong dinenay nila ngayon, dinideny nila ng grupo na po ng Speaker Martin, ang kanyang mga deputy, sasabihin po nila wala. Pero, nagpapahinga lang ho yung mga yan at bumibuelo lang. At siguro dahil nakita rin nila, nabasa nila ang national temperament, ang national ano po, no? Ang mood meter ng bansa, siguro nagre-recalibrate sila. But make no mistake about it, they really wanted Vice President Sara Duterte. The end game here, mga kababayan, the end game here is that they want Sara Duterte out of the picture. Hindi na po aantayin ng 2020. Gusto po nila matanggal si Sara Duterte as Vice President. And why? Well, alam nyo ah, liligawan pa nila ang Senado. So, kapag nagkaroon sila ng buwelo at nag-file na sila ng impeachment, which I'm sure dadaanin nila yan sa, alam mo na, kung paano nila hihimasin yan sa House of Representatives para from committee to plenary, magbotohan na i-transmit at sabihin that the legislative has impeached Vice President Sara Duterte, transmitted to the Senate for trial, liligawan nila siyempre sa Senado, di ba? And alam nyo, pwede nilang laruin to eh. Ganito scenario, isa sa mga scenario. Yung ambisyoso ring leader ngayon ng Senado, yung ano rin, yung balimbing dyan, liligawan nila yan, tapos sasabihin nila, oh, ganito mangyayari eh. Since you are now the Senate President, isa ka sa pwede talagang mapisil bilang kapalit ng Vice President ngayon kung sakaling siya ay ma-impeach. Pwede yan, di ba? Gagawin nila yan para magsipag itong si Balimbing at kunin niya ang boto sa Senado. Oh. By the way, ha, kasi ang mangyayari po, pag na-impeach po si Vice President Sara Duterte, mamimili po ang ating Pangulo from among members of Congress kung sino ang kanyang ipapalit. Okay? So, yan. Sasabihin kay Balimbing, oh, ikaw ang next in line. Ikaw ang ano? Ikaw ang most likely dapat maging Vice President para maging ano. Pero, ang pagkakamali nito si Balimbing, kasi Balimbing nga, at ano lang naman to eh, wala rin naman kasi ito talaga sa equation. Kumbaga, for convenience, sinasali yan sa usapan. Saling pusa yan, sinasama yan, binibigyan kunwari ng importansya yan. Pero ang totoo niyan, kaya siya naging Senate President ngayon, kasi nga, yan ang trabaho niya eh. Kung ano yung kumpas, sundin mo. Tapos, gawin mo yung sinasabi ng mga nagpapatakbo ngayon ng ating bayan. Yan.
So, kung ano sabihin, ganun. Lahat, yan. Lahat ng mga bills na pumapasok ngayon, lahat ng mga, ganun yan. Ngayon, sasabihin siya, o ikaw magiging vice president, pero maniwala kay sa akin at the last minute. Hindi. Hindi. Hindi ang Senate president na yan ang magiging vice president. Tatrydo rin yan. Babalik, ani yan. Kung ano yung nangyari kay GMA na usapan, ha, nung pagpakapanalo ng ating Pangulo nung May 2022 at nung pag-resume na o pag inauguration and then session ng Congress, hindi si FEGMA ang naging Speaker of the House, bagkus si Martin Romualdez. So, ito po yan. Ganyan na mangyayari. Sasabihin yung Senate President, oo, ayusin mo na ang boto sa Senado para ma-impeach na. At pag na-impeach na, ikaw ang magiging ano. Pero pagdating na nung time na natagumpay na at na-impeach na, well, alam mo, mukhang mas magandang may ibang plano sa'yo, Senate President. Kaya, diyan ka na muna, maintain muna the, ano, the Senate. Ikaw muna humawak niyan. Sa'yo muna yan. Ang Vice President natin ito, Romualdez. Because number one, yun nga, kanina ko pa po sinasabi, hindi yan magiging presidente, hindi yan magiging senator by election. Hindi ko kaya eh. Hindi ko mananalo eh. Wala siya sa subconscious ng majority of voters on a national scale. Hindi ko siya kilala on a national scale para po maging senador, para po maging presidente. And so, ganun siya magiging vice president. And now, the question is, so hanggang vice president lang ba siya? And here we go, mga kababayan. The next question will be, kung si Martin Romualdez ang biglang ipinalit pag na-impeach si Sara Duterte as Vice President and he becomes Vice President, will that give him now the chance to become President? Well, yes, di ba? Kasi you're the Vice President. So, what if, and wag naman sana, pero biglang, alam mo, pwedeng magkasakit, pwedeng ma-incapacitate, pwedeng, kasi baka mamaya, nanonood ng F1, biglang, alam mo, lumagpas yung isang, ano, no? Yung isang sasakyan, baka dun sa pit na kung nasaan siya, baka dun tumama. I mean, baka biglang, alam mo na, kaya nga may vice president, kasi anytime pag nagkaroon ng health problem, if the president can no longer carry out his duty as president, the vice president becomes president. So, yun ang question ngayon, mga kapatid. That is now the question. Okay? So, ayan po, mga kababayan, I'm going to leave you with that, na yung game plan na, yan po ang nangyayari ngayon. Itutuloy po nila yung impeachment by hook or by crook. But then the question now is, with all the noise that is coming out in social media, in mainstream media, and you know how it is with the Dutertes, the former president, our vice president now, you know, you don't underestimate them, di ba?
we don't underestimate them. And we know how they are perceived by the people, how they are embraced by the people. And that is really the enemy of these people who are planning these moves against the Dutertes. Ito po ang problema nitong mga gumagalaw. What you have forgotten or what have you probably have been ignoring really is the people. And mga kababayan, I leave it to that. Na yan muna ang pag-usapan natin ngayon. It's 7:55 p.m. Maraming salamat po. Again, on behalf of Darwin Cañete, our lovable Pugad Vlogger host every Wednesday, ako po ang pumalit sa kanya ngayon. Ako po ang inyong lingkod, Mark Lopez. And on behalf of the other Pugad Vlogger hosts, ang ating pong si Doc Ethel Pineda, si Marie Cartentay Mahalay, si Professor Bani Biernas, si Attorney Tom Berenguer, at itong ating latest ngayon na kasama si Orion Perez D na direct from Singapore. So, kami po ang Pugad Vloggers. Mapapanood nyo po Monday to Friday, 7 to 8 p.m. We are simulcast over Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes, all DTT boxes. And we can also be listened to sa Streama, Radio Garden, and TuneIn apps. Download nyo lang yan via Apple and Android. Kung meron kayong devices, download nyo lang po yung mga apps na yan and you can already listen to Pugad Vloggers at iba pa ang program ng DZRJ 810 AM Radyo Bandido. At syempre, live stream din po tayo Facebook and YouTube. I-search nyo lang ang DZRJ 810 AM Radyo Bandido TV. So mapapanood nyo na kami sa Facebook at sa YouTube. And with that, syempre, AM radio pa rin, the one and only AM radio. Hindi po natin yan kayang patumbahin, yung radio. So with that, mga kababayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig sa atin ngayon. Sumubaybay, nakijam sa atin dito. Hindi ko na po nabasa yung mga comments, hindi ko na po nabati yung mga nakisalamuha po sa atin. Maraming salamat po sa inyo, lalo na po yung mga loyal na lagi pong nandito sa atin na nakikinig, nanonood, at sumusubaybay. And with that, thank you everyone. Good night. God bless the Philippines. And patugtugin na ang Pugad Vloggers theme song. Pugad Vloggers, Pugad Vloggers, ang kurang titirisin sa loob sa bayan. Yeah.